Magandang gabi Pilipinas, Mike Padua here at magbalik ulit tayo sa ating tropical weather analysis ng araw na ito ng Lunes hanggang Miyerkules, Mayo 3 hanggang 5, 2021. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang ating usual GovSat. Simula na yung araw na ito ng Lunes hanggang bukas po na Martes. Meron tayong dalawang wind system. Una po, itong easterly southeast wind flow, medyo magbibigay po ito ng mahangin na panahon na may mga dumadaan po mga localized rainfall at thunderstorm sa malaking bahagi po ng extreme northern Luzon. Although overall maganda pa rin ang panahon. Dito rin po sa Metro Manila at portions po ng Central Luzon, nasa easterly southeast wind flow din po sila. So may mga cloudy conditions, may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagulog at pagkidlat. Samantala po sa Kabikulan at Mimaropa, Visayas, northern at central portions po ng Sulu Archipelago ay nasa influence po ng northeasterly southeast wind flow. So yung hangin ay galing po sa hilagang silangan. So ito po ay magbibigay po ng mahangin na panahon na abot po ng 40 kph or more sa may coastal areas po ng Bicol. May mapakita namin sa inyo ang data kanina sa bago nating weather station na in-installed up there sa may northern coastline po ng Camarines Sur. Mention natin yun mamaya. At dito rin po sa may Visayas, sa may eastern at central Visayas, nag-extend na po na yun sa may bahagi po ng western Visayas. Ito po mga thunderstorms dulot po ng northeast to the southwest wind flow. Bagamat nakita natin yung direction niya galing sa east, but yung low level wind is still galing sa northeast. At dito po sa may katimugang bahagi po ng Palawan, katimugang bahagi po ng Sulu Archipelago at Mindanao, kasama po ang Bangsamoro offshore areas, ay nasa influence po sila ng surface trough. Hindi naman masyado mahangin po dito, but pagdating po ng hapon o gabi, may mga localized thunderstorms po na pwedeng maganap dito po sa mga areas na nabanggit natin. Sa labas ng ating bansa, wala pa rin tayo nakikitang babanaagan na LPA or tropical cyclone na magpo-form sa loob ng 5 araw. All clear po. May mga ibang computer models na baka next week may mag-form po dito. So, babantayin po natin. But, hindi naman po siya threat sa ating bansa. Meron tayong frontal system po dito. Another frontal system na nagpo-form sa may China area. Papuntang Japan po yan. So, inaasahan po dito mga thunderstorms din sa bahagi niya ng Asia. Samantala, ito yung fast animation. So, ito po yung kaulapan ng northeasterly southeast wind flow. Chichinakit po ng mga thunderstorms sa bisinidad po ng Visayas. At kung i-zoom natin yung satellite animation mula sa windy.com, so ito po yung mga localized thunderstorms na yun sa may Oriental Mindoro, dito rin po sa may Eastern Panay, Northern Negros, yung ibang parts ng Samar at Leyte, katatapos lang po yung mga ulan. At nakaka-affecto din po sa Sorsogon, portions po ng Masbate. Dito sa atin sa Bicol, may isolated rain showers, lalo na po dito sa may Camarines Sur, kaninang tanghali, but sandali lamang po yun. At dito yung mga thunderstorms po sa may katimugan bahagi po ng Palawan at dito rin po sa may kanluran bahagi po ng Mindanao o sa may Zamboanga Peninsula. Ito po mga localized rainfall lamang, dulot po nito mga wind system. Since nandyan pa rin yung epekto ng La Nina, so may mga ulan po tayong maranasan. So, bukas po ng hapon, inaasahan po mga localized thunderstorms o mga local rainfall sa isolated areas po ng Bicol region, Eastern Luzon, kasama po ang bulubundukin po ng Cordillera. So, may Baguio, so may mga showers po pwede maganap. Dito rin po sa may Southern Tagalog provinces, Visayas, Palawan. Dito rin po sa may katimugan at kanluran bahagi po ng Mindanao, lalo na sa may Zamboanga Peninsula, may mga possible thunderstorms po bukas po ng hapon. At yung hangin ay mag-shift na po mula sa northeast at galing sa easterlies. Pagdating naman po sa Miyerkules ng hapon, inaasahan pa rin po ang mga localized rain showers and thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng Kabikulan, Eastern Luzon, Cordillera. Dito rin po sa may Visayas, lalo na po sa may Panay, Palawan, at dito po sa iba't ibang bahagi po ng Mindanao. So, same conditions po for the next 2 days until Wednesday afternoon.
At yung hangin ay mula sa east-northeast at east. So, mag-shift na po mula sa easterlies o hanging silanganin ang hangin. Okay, so far maganda po ang ating panahon. Although tumataas na po ang temperatura, umabot na ng 33 o 34. So, kaya ang heat index po ay pwedeng umabot po ng 40 hanggang 43. Sa mga coastal areas naman po, mas mababa po ang heat index dahil po malapit po sila sa axis ng sea breeze, yung hangin mula po sa karagatan na medyo mas mataas yung hangin. At gusto natin pasalamatan ang management and staff ng QDCAD, our last resort. Yan po ay located sa may San Ramon, Siruma. Sa may northeastern portion po yan, Siruma. Napakagandang lugar. Okay? So, check out their Facebook page. Lalaman nyo po ang mga rates ng kanilang small. Actually, para siyang Airbnb. Pwede mo lang siyang schedule. Gusto niyo mag-overnight with the family. Good for 8 to 10 people lamang po dyan. Napakagandang lugar. Okay, gusto niyo maka-relax away from busy life. It's a nice place, although kailangan yung mga 4x4 ang pagpunta doon. Medyo rough road po pagpunta dyan sa lugar na yon. But it's a nice getaway. Okay? So, ito po yung T2K QDCAD, one of our weather stations na yon. Kahapon namin na tinayo yan. So, napakaganda pong lugar. So, ito po yung weather station. Kahapon, install natin. Very beautiful. Napakaganda. Okay, so yan po. Overlooking the Pacific. Ito po facing the northeast. Okay, kasi ang east po nandito po sa area na ito. Dito po sa bahaging east. So ito facing the northeast. So kita nyo ang napakagandang mga terrain ng coastal areas ng Siruma. Such a beautiful place. Okay, can't wait to go back. Okay, dahil napakaganda po. Diyan po tayo. Saglit lamang tayo. Hindi na tayo nag-swimming pa. Okay. So, let's hope makatulong po ito. Makatulong ito sa mga data, sa mga upcoming typhoons, mga weather systems, para mabigay natin ang babala sa publiko kung gaano kalakas po ang mga incoming typhoons o hangin. At makakatulong rin ito sa mga baryo o barangay dito po sa San Ramon. Malaking tulong po itong weather station na ito. Okay, so ito po yung QDCAD. Dalawang maliit na houses yan. Yung isa nandun sa may baba. Ito yung black house. Ang tawag nila dito. Yung isa brown house. Medyo nasa likod nitong picture. Hindi natin ipapakita. Punta na lang niyo ang Facebook page QDCAD. Facebook.com/QDCAD para mabisita ninyo kung magkano ang rates. Makita nyo amenities o ano ba ang pwedeng puntahan dito sa resort na ito. Napakaganda. Okay? Very relaxing. Away from, sinabi ko, away from busy lives. So, bago tayo paalam ito, papakita natin ang live feed mula sa QDCAD, Siruma. Yan po, 7:24 p.m. Ito yung hangin na yun, 39 kph. Ito yung 79 kph kaninang umaga yan, early morning, may dumaan na subasco, yung squalls na tawag. Dahil po may nag-form na localized thunderstorm, dumaan mula sa may area po ng vicinity ng Siruma. So, nagkaroon po malakas na hangin, umabot ng almost 80 kph, 79. Tropical storm force winds kasi napaka-exposed po itong lugar na ito facing the Pacific. Kaya kung may bagyo, malalaman natin ang true wind speed ng isang bagyo pagladaan po na malapit yan. So, yung hangin na yun ay galing sa north-northeast. Dominant wind is from the northeast. 67.7% ay yung hangin ay more than 32 kph. So, napaka-fresco po dito sa lugar na ito. Kahapon, nasa 25, 30. Ngayon lang, lumalakas yung northeasterly at easterly winds. Kaya umabot na yun ng 40 ang hangin. Tingnan nyo, heat index. Dito sa Naga, 40 degrees. Dito sa area nila, 33 lang. High is 36. So, ma-fresco talaga po. Ito po yung nararamdaman ng ating katawan, kaya hindi masyadong lampas 36. Tama lamang po. Kasi yung katawan natin, yung temperature natin is 36.
tingnan yung temperature. Yan lang. Highest is 29, lowest 25 pag early morning. So, napakagandang lugar. Okay? So, makakatulong po ito pag kuha natin ng mga wind speed ng mga upcoming bagyo. So, again, salamat po sa management staff of QDCAD, the last resort for maintaining po, pag-alaga, magiging caretaker ng ating automated weather station. Solar powered po sila, so walang problem po. So, may internet, so nakakakuha tayong data. Okay, so yan po. Diyan po nagtatapos ang ating analysis ng araw po ng Lunes hanggang Miyerkules. At babalik ulit tayo sa darating na Miyerkules upang bigay sa inyo mga latest update. Don't forget to subscribe to our channel, MrTyphoon.tv, para updated po kayo sa YouTube and also sa my Facebook natin, facebook.com/MrTyphoon. Meron din po tayong video doon, ipopost para updated ulit kayo sa mga darating pong mga weather systems. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.